Oo, Nagmamasahe. nagkatagal akong pasahero kasi parang kumain ng mga pamilya, ganon. O ayan mga kamax, so ano na kami, parang ano yung gagawin namin. Tingnan natin kung may tumulong ba sa atin. So nagpaano tayo na parang nasiraan tayo ng kotse. At saka yung kotse na to sa boss ko. So hindi ko alam yung lugar kung saan to. So sa matsimpuhan natin na karapat dapat na parang mabibigyan natin ng helmet mga kamax, diba? So at least man lang may mapasaya tayo mga kamax kahit konting tulong lang. So sana tuloy-tuloy na to. So mabibigay tayo ng helmet. Mahalaga talaga mag-helmet tayo para safe yung biyahe natin ba. Ngayon makikita natin kung ano yung mga reaksyon na mapapara natin kung may tumulong man lang ha. Sige, okay na yan mga kamax. Go! Hi mga kamax, so ngayon naghihintay pa rin kami kung may dumadaan. Wala pa rin. Dumaan kanina. Kung may dumaan kanina, construction worker ba yung tanong? Naka-helmet. Kaawa. Hindi namin na kakababa pa lang kasi ko yan. Yan ay angin. Pwede magtanong, may kakilala ka ba dito na yung mekaniko? Mekaniko? Dahil nasira yung sasakyan ko ba? Siguro, Meron dyan. oh, Pero may ano ka ba tayo? May parang, may load ka ba dyan? wala kong cellphone dala. Wala kang cellphone. Kasi parang tatawagan ko yung amo ko na lang. Kasi nasisiraan kasi kami. Paalam ko sa kanya ba kung ano yung desisyon niya. Papunta pa ako ng yan sa Santander yung, anong tawag doon may binigay na sketch kasi ba. Tapos parang, ayan naman magandar. May nagkaparty ng mga balabal dyan. May dyan, mga cellphone. Yan no? Oh. Marami din siguro no? Oh, mayroong mga cellphone sa waiting set. Pero kung, saan ba yung mekaniko dito tayo? Diyan lang daw. Dito lang sa Atbang. Taga dito ka ba tayo? Oh. Taga dito ka? Oh. Okay. Yan sa yung may esquina lang? Oh. Pero may mekaniko dyan. Oh, mayroon si. Ano ka ba tayo? Habal-habal? Oh, abal-abal lang ko. Habal-habal ka. Saan punta mo? Punta ko sa Lungsod, Santander. Maghanap ka ng Mga pasahero. pasahero. Oh. Okay. Hindi ba yung ganyan na helmet dito tayo? Hindi ba yan parang, ba't hindi mo pinalitan niya na nabili ka na lang yung
full face na helmet. Hindi kasi ako taga dito tayo. So, ang sa amin doon sa ano, taga Cebu ako. Oo, kaya nga na ano ko kasi tumirik yung, ano, pwede mo ba akong masamahan tayo? Baka may ipaano lang ako tayo ba? May ipapakita lang ako dyan sa ano, sa likod ng sasakyan. Yan si... Tingnan mo, punta mo sa Tibor. Tingnan sa Tibor, gali. Muna tayo. Punta muna tayo dyan tayo, tapos sasakay na lang ako sa'yo. Ilako na lang dyan muna, tapos sasakay ako sa'yo. Papunta na lang tayo doon, bahala na yung boss ko. Sige. Kasi wala akong load kasi, so parang naano ako. Sige. Alitay. Karap si Kwan. Alitay. Samahan mo ako tayo, sakay ako sa'yo tayo. Ha? Ayan na mga kamak, so andito na si tatay, parang naawa ko sa kanya. So Kuya, mag-hi ka sa vlog mo. dahil nabalag ka, tapos parang inanong ako, tinanong ako na may mekaniko dyan. Ano na lang, bigyan ka na lang namin ng helmet. Yung bagong helmet. Di ba? Kaya nga, ano Salamat lang to po sa tayo, ha? pag-vlog. Salamat po ha. Yan, Hello ka kuya sa Hello Max kuya, Farm. mag-hi ka. Tay. Kasi parang naano ko sa'yo, naghanap kami ng mabibigyan ng helmet. So ikaw yung ikaw yung nasimpuhan namin. So ito na yan tayo. Para tayo, ano mo muna tayo, suotin mo muna ito eh. Para mas makita yung ano. Diba? Ayan. Balitan na lang natin yan. Okay na dito tayo. Sipin mo yan tayo ha. So yung helmet mo muna ano, yung medyo ano na, dito natin ilagay. Ha? So, hindi ka na bibili ng helmet tayo. So, may bago ka ng helmet. Sa ano ha, salamat sa yung tulong ba na inano mo tayo. Salamat po sa inyo. Samahan mo ako dahil sabi ni tatay, samahan niya ako, pupunta kami ng mekaniko. Yan lang yung sa balapit ng Oo, kasi habal-habal ano siya, driver. Papunta siya ng Santander, tsaka hanap ng pasahero. So, para kay tatay talaga yan. Kahit sa kunting ano man lang tayo, ano kami. So, mag-hi ka dun sa vlog namin ha, yung Max Pam ha, para makano. Tapos, bigyan pa kita ng ano tayo, yung submas ha. Yung submas para magamit mo sa ano, magamit mo sa pang-drive. So, bigyan kita tayo ha. Submas kami tayo. Yan. Ito yung chumas namin tayo. So, dahil malapit na yung birthday mo, June, ano ito? 17. Oh, June, so advance gift na lang namin yun sa'yo, di ba? Okay. Ito yung chumas mo tayo. Okay, maganda to. Ayan. So, Anong pangalan ni tatay? ano pangalan mo tayo? Manuel? Manuel Pelosupo. So, ilan yung ano mo, age mo? Ano, 58. 58 na. So, nag-ano muna si tatay, oh. Bakit ano tayo? Hindi ka na nag-relax. Nag-relax ba na hindi ka na magpasada ba? Oo. Nagmamasahe? Maganda itong pasahero kasi parang kumain ng mga pamilya, gano'n. Ay, mga kamag, so uwi na siya. Hatid mo na siguro yung ano niya, yung helmet niya. So parang maano na si tatay, parang umiyak ba? Okay. So ayan mga kamag, so kahit konti man lang, may napasaya na naman tayo. So ang ano lang, malapit na yung birthday ni tatay. So konting abala lang. So pwede daw niya ako samahan papunta ng mekaniko. So sabi ko sa kanya, wag na lang. Punta ka na muna dito sa Kentay kasi
doon na lang ako sasakay sa iyo. Sama ako sa sa mekaniko. Yan. Dito na yan lahat. So, yan mga kamax. Salamat. So, dito na nagtatapos. So, sa next naman natin, vlog naman natin. So, maraming salamat talaga mga kamax. So, sana, supportahan nyo. Marami pa tayong matutulungan at saka gusto pa namin maraming mapasaya natin. Ha? So, yung hindi pa nakasubscribe, like, share, and subscribe. Then, para maka-follow kayo, then, mag-click din kayo ng yung bell natin. So, ayan. Uwi na kami mga kamax. Ayan, bye-bye.